Sorry ass DJ. Ayan, once again, welcome back again dito sa aking YouTube channel, Boss SP the Painter. At meron naman tayong bagong i-mix na kulay. Ang ating mix na kulay ay Alabaster Color by Sherwin-Williams Paint SW7008. Ayan. At syempre ang ating pangulay ay Lamp Black Acry Color. At syempre ang ating pangalawang pangulay ay Hansa Yellow. At syempre ang ating semi-gloss water-based paint. Ayan. Alabaster. Let's start. Kunti-kunti lamang po ang ating i-mix na ayan. At kunti lang po yung ang ating ilalagay na pangulay. Yan. Maglalagay tayo ng kunting itim. Acry color. Lamp black. Yan. Let's do this. At syempre kung bago ka pa lamang sa aking YouTube channel, Boss SP the Painter, at hindi mo pa na-subscribe ang ating channel, please do subscribe. At share mo na rin. At syempre konting dilaw ayan sa ating Alabaster color. Ayan po ang ating Alabaster. Dagdag lang tayo ng konting itim. At Hansa Yellow. At ayan na nga po ang ating Alabaster Color by Sherwin-Williams Paint is W7080. Maraming salamat po mga boss, at God bless us all. I love you all.